Nasayas yun eh, sa bigat. Nakakita na ba kayo ng mag-unload ng mga lupa sa napakalaking truck na yan? So, yan, papanood ko sa inyo. Sige, atras! Sige! Hop! Oh, di ba marunong na to? Puta? Grabe. Okay. Oops! Mga taga Bicol pa, malumoy da ah. Idiretso mo na ngayon sa Arog Kayan. Urage! Utang ina. Utang kayo. Hindi ko na mahapo, lumayo pa. Akala ko dyan lang itatapon. Wait guys, panoorin natin. Ay, kilala ko itong nakatalikod na to. Ay, hindi ko rin makikita dito. Ang layo. Go. Yun na. Oh, bakit? Bakit? Bakit hindi natuloy? Hindi kasi makita dito. Ay, para akong bata. Hindi ko tuloy hindi ko mapanood. Ayun na, ayun na. Tama ba? Tama. Ayaw tumaas. Ayun na, tumataas na guys. Oh my God. Oh. Hindi ko kasi ma-zoom eh. Oh. Can't zoom. Yun, tumataas na siya. Natapon na ba yung lupa? Hindi ko kasi makita. So, napakahabang karagatan ito guys. Ang labas mo nito mula dito sa Dalahican, no, pagkapasok mo lang sa Cavite hanggang doon sa Sangley Point Airport. Ayun, ayun na, ganun pala siya. Oh, tumaas na. Abante. Abante mo na. Ay. Go, go. Lakas pa ng busina. Oh my God. Oh, yun na. Ito, baka maano siya. Go. Ang daming lupa na kailangan dito. Lupa at bato. Karagatan yan guys. Oo. Nilagyan nila ng highway para dire-diretso na doon sa airport ng Sangley Airport. Naval Base. Sangla Naval Base. So, Dalahican yan. Yan, nandito yung aking mga friend. Nagbisita sila kasi ngayon ay araw ng linggo. Oh my gosh. Kaya gustong-gusto ng mga batang manood ng mga ganito. Balik bata ako, di ba? Amazed na amazed ako. Oh, really? Grabe. Ang laki ng truck. Ubus na. Oh. Ilang kayang ano yan, no? Oh my God, ibaba mo na kuya. Baka matumba ka. Ayun. Ibinababa na niya guys. Kailangan talaga pag binababa, tumatakbo. Diba? So, ganun siya. Ganun siya, ganun siya. Okay. So, tinitira naman ngayon ng bako yung mga inipon niyang lupa. Alright. So, yun na. Tapos na, napanood nyo na.